Wait lang. Wait. Wait a minute. Wait lang. Again and again. Don't breathe. One. Sino tawag sa CR? English, ha? Ha? Okay. Ganito ko nga eh. Lumaw na ka na. Sir Fred, good morning. Oh my. Coffee time. Oh my God. Coffee time. Wait lang. Wait lang. Wait. Thank you for watching. Coffee already done for me. Okay. Hi, Sultarians. I'm D. Thank you sa like. I-mix mo siya. Thank you 33 people. Thank you sa like. Oh my God! Don't break my heart. I so believe I'm loving you. Ah? Thank you so much. Really windy up here. Here, sunny, raining, then it stop sunny again, then raining again. Oh my God. Thank you for watching.
Thank you so much for watching. Thank you so likes. I'm Matt. Everyone like and subscribe. Thank you, Sir Fred. Who said to Magpasakay si mama eh. Ay, oo, kay mahatag ko na siya. Kaya nagpabakansad ko naman. Ha? Kaya nagpabakansad ko naman, no? Kaya nahatag ko na siya. I will come back. I need to get some things done before the rain again. See you soon. Thank you, Sir Fred. Thank you. Take your time. Ulitin ko sa'yo ang wait lang.
Thank you so much for watching. Mawalay ka. Ano? Ano ka nito tinawa? Nag-ano ko? Tinawa na yan to. Ay, nakawin pa. Bakit ito na ba tayo kanina? Ayun. Hindi na tulan doon ng langgo. Ako man. Uruguan nila. Pabarato ka na naman yun yan. Sirimbaga na naman sa bato. May discussion. Diskusyon na yun naman pirmi. May pansit kanton mo. Hindi dito. Iba lang. Meron lang sa isa ng sasana. Sa isa lang may ano kilo. Anis lang ang Hindi. I miss you. I love you all my relatives. Sila nang gawa sa picture. Ano po siya niya ito naman, di ba? Sila na. Pero ang pangaran na isa. Nahulian na da. Ha? Nahulian na. Okay na. Inanasa may iba na kaisipan. Pare, ano ba? Tawara sa udara. Thank you so much. Ready yan mong bulasan. Mag-iingat ka. Ingat ka. Hindi rin tayo nila-expect ko. Kaya na ba yun nilanda? Hindi ko nga niya na. Nabi ko ano.
mag-asawa doon. Ha? Awit mag-asawa. Bakit? Oh yes, thank you so much to those who subscribe. Oh yes, thank you so much to those who subscribe. Thank you so much. Hello, everyone. Hello, everyone. Come on, let's begin. Let's eat, let's eat. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabit araw. Ikaw ang hanap, ay natatawa. Ikaw ang Let's eat. sa gabit araw. Ang natatanaw. Oh, na, may pansit canton din. Ano ba yung nabutangan sa una? Yung manok ko nga dito. Ang pagkaraang pagkabi. Ang tapos na ano. Pero mo?